ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Naririto ang mga mas umaatikabo at mga kaabang-abang na mga tagpo sa FTJ Batang Kiapo. Matagumpay ngang nahuli nila Rigor at Mando si Lawrence ngunit nanlaban nga ito kaya naman napatay siya ni Rigor. Narinig naman ni Santino ang lahat bago ito makatakas kung kaya naman ay ganoon na lang ang konsensya niya dahil nakapatay siya ng inusenteng tao. Mabuti na lamang din ay tinulungan nila Edwin si Santino na makatakas kundi ay mahuhuli na naman siya ni Rigor at siguradong makukulong na talaga siya sa pagkakataong yon. Samantala, sa mansyon naman ng mga Montenegro ay nagpapakasaya na nga si David sa pag-aakalang makukuha nito ang kayamanan ng mga kabalyero. Dito nga ay tila nawala na sa isip niyang isa lamang siyang peking tanggol at anumang oras ay maaari siyang mabuko ni Ramon. Lingid nga sa kalaman nito na pinanunood siya ni Ramon at dito nga ay natutuwa si Ramon sa mga nakakamtang yaman ni David sa pag-aakalang ito ang tunay niyang anak. Dito nga ay magpaplano na si Ramon ng araw na ihaharap niya si David kay Tess at sa oras na nayon ay sigurado siyang makakabawi na siya kay Tess. Ngunit, maging maganda nga ba ang kalabasan nito sa oras na malaman ni Tess na si David pala ang kasama ni Ramon? Abangan ang mga susunod na magaganap sa mga susunod pang episode. Upang patuloy na sumubaybay sa mga panibagong istorya ay panatilihing nakasubscribe sa aming YouTube channel upang palaging maging updated. Maraming salamat sa panunood!